Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy nagitinas ken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sa nga pada pawagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumang bahay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito iti paghayam nyo ni Manong nyo Nemi Ruiz kung magkablaw tinimbag nga bigat, nimbagal down, nimbaga oras, kada kaya aming nga sa kapada. Hindi nga rin irugi nga iba sa paghayam ti pagkasalitaan ni Samuel. Anya sa sino ni Samuel? Anya dati pagkasalitaan na? At nga maadaw tayo nga adal pagsarmingan ti biyag. At siguro, amin na pagkasalitaan. Kada mapidot tayo nga adal ken pagsarmingan ti biyag. Sagodahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni paghayam ti nga Samuel. Kunan na dito mamagayam. Dear Manong Nemi, apay nga tama nung Nemi nga at darigiti na nagasat, adamat pagiti daksang gasat. Apay nga tanga darigiti at darigiti agayan ayat ngagsisina. Ay ayaten ka, kunana. Ayayitan kamet, kunamit ti babae. Yung tunukuan, di kan kayat. Urisi ka, di kamit kayat. Okay lang, nung nagkita agay na yat pa ilang kitagsinan. Ngam nungorod di kita agasawa. Nagkita agasawa nga nagkarida at sangwanan ti matang ti Diyos kani ti tao. Till death do us part agunada. Una talaga kadi nga kastoy, di kita na ikari nga mapasamak ti tunggal may saka na tayo. Apay nga nagbalinak Manong Nemi nga biktima ti makunkun nga broken family. Naulpit dagiti naganak kanyak. Agsipod taubingak pelaeng Manong Nemi iti panawan naktinak. Nga nakidan nati sa bali nga lalaki nga diya kamon no sa dinutayan na. Saan ka ulpit met ti amak Manong Nemi? Tagalpasan nga pimanaw ti inak. Nakasarak matin sa bali nga babae. Pinanawan nakmet. Imbati nak Manong Nemi ti kabsat na. Wen, ako na. Nadaking ka kamagis. No, tarak na miso na. Una saan? Hingkay pa rin ti bahay hampunan. Datot nanging ko Manong Nemi ako na ti ama. Hanggang nga akmet. Sige na takabag si bate mata. No, lagid makaanos tiri ka ti denak agad ta. Denami agad ta. Dikat na siyaan. Sabi nga nga di mo itugot. Saan nga kayat ito babaeng kadenak. Nakit kami ito ulpit mo kabagis. Anak mo, putot mo mismo. Ibatim. Bye-bye am. Kadyang inana.
Di ka na bang mangig ko manong nemi, kamayatan ng sangsangit ha, kahit idumadayon ti amak, kinamat ko pinadas ngayong gawid, inarakop ko di saka na tapno isot pangigawida. Ngayon, ingkog tarnak manong nemi. Dagitang eksena ti saan ko malipatan. Kastamat idi manong nemi tinaramid ko kininanang, idi pumanawin nga awit nan, di kita arwaten na. Pinadas ko met kayong gawid, ngamiinsikil na. Nga idi, tanitatang, tinangi mang panawon kanyak, ingkugtar na. Andiyan ti klase nga naganak na kitoy. Nagnayatak nga rod manong nemi ti balay, da Uncle Silin, nakaduwak na kiti kasadar kumet, kan iniinaw na kanyak, nga kasinsin ko. Didakmat ka di, tagabuan unay, manong naming ng magagang nga siyak ti tumulong. Pag may mga anak ng Uncle Silin, kapata, di nakipan iti orphanage sa kunada. At ang negosyo ng Uncle Silin, manong nami nga photo shop. Awang pa idi, manong nami, di kiti cellphone, nga pagpicture. Uso pa lang idi, manong nami, di kitay camera. Dagiti photographer. Dagiti mapan agpa-picture iti pang ID, pang passport. Dagiti birthday kasapulan dati photo coverage, kada video coverage. Ada iti kasta nga negosyo na Uncle Silin manunemi numampay basit laeng. Umanay lang manunemi nga para kada kami kada kiti kasinsin ko, balo maten Uncle Silin. E di nakaradwara kong elementarya, manon nemi, saan na ko nga pinagbasa pa ni Uncle, iti high school. Taapay mat Uncle. Gusto na mong lakit nagsurat ka nagbasa. O may kagiti tulungan na kiti shop, photoshop, studio. Di mo kaya ti makasusurong ng picture. Agagam ti camera. Aman Uncle. Oo, barito kan. Madamdama, baka no, agaram ka, danto na sawam. Kasta nga ron, tinapasamak manong nehmi. Siyak, no ko nga tagbantay dito'y studio, photo studio. At umay no ka manong nehmi, pa-picture. Agpa-edi akman marok. Amo man nag-picture? Masusurog, sir. Sige, sir. Basta ka nita. Ana, 1x1, 2x2. Pang passport. Amumad lang. Amok, sir. Dito'y kung anong naming nga nadlaw nga ada amok na naruna ka talagang insuro na ni Uncle Silin. Among barok. Samuel. Tigas ito yung negosyo, trabaho. May sama dito yung art. Art ko na yung Uncle. Uy, arte. Apay ko na. Mabalin mo artyen, dajay picture. Ore saan nga umis-isem, mabalin mo pa isiman. Ore umis-isem, mabalin mo pagmisuutin. Ore pangit, mabalin mo pintasin. Ni matanggal, aman. May sa ito yung art, photographer, photography. Man. Oh, may sarili ito yung art. Kasi kumakarag ito yung artista ay iti pelikula, artista iti TV, artista iti radyo. Gusto ti ko naman nung nemi ni Uncle Silin. Kat deta tinadiskubre nga laing ko. Uwen, kada doon ka mong gusto mo nung nemi no siyak iti bang picture kada kuwan. Kat nung hasta nga da agkasar, kasapulan da iti photo coverage. Sa balimat manong name iti video coverage. Taong pala idi manong name iti video camera. Daham ti magustuhan dang umayar kilaen manong name iti apnowa. Photo coverage, agkasar, manipod iti panagrubwat ti babae, kanji lalaki,
kan kastamatan iti simbahan, iti seremonya, aging kaamalpas, iti seremonya, adan to pay picture manong nemi, iti reception, padaya. No labsag tagsaw manong nemi, kasla kaya dapat iti ma-picture, ma-coverage, no madama ti romansa, ti first night, first night, no honeymoon da. Ngam samatan na, kaputa, ti damatan kaya ti may istorbo. Hasta man no adag birthday manong nemi. No adag pabunyag. Kinanyawan ng okasyon, adami na tayo. Hindi na pupuutan manong nemi ti panagbalabas ti panawen may sakon nga baro. Kaya mom, Samuel, Uncle, manipuri din nakadwakan dito iya Photoshop. Gimana na, saan ka di? Awan ti gandat yung magpatakil, Uncle. Gumatang kayo kumamit ti video. Nag-video coverage tayo, tapos na kompleto. Ay, sus, kapigsan ang basa na kita kasinsin mo. Mamali siguro matakas ta. Aging gaman ng nemi nga dan di kita na ipasdak nga dadrakil nga studio. Nga dan damatin manong nemi kita moderno nga ramit. Madlaw matan manong nemi nga basitan di kita umumay. Isus apo, dahil tirigat na itabarok. Apan ka. No basit ka, kaya daw tumaot nga takil. Mabukaw ka. No anda na kita kakakompetensya. Uwarin na pimpindas si servisyo tayo, Ken. Uwarin na pimpindas si servisyo. No, adari tayo dakil nga kalaban mo, kat nalaklak ka, ti charge da. Eh, no siya ka kumanti customer, mapangkapay lang dyan ang ingina. Mapanggan dyan na laka. Uwarin na laka, no sa amin ka napindas, Ken. Amon ti tao itaw, ori saan ang napindas, basta adda. Manong nemi, gabuta, dinagmatswelduhan ni Uncle Ken panawmat siguro tapno sa pulag ti bukod ko agasan. Kinunak ken kuha na itinaminsan ngal daw manong nemi. Uncle, parasik sa tigasat ko sa baling na lugar. Initikan mo sa panawanak. Ito na nakasusurukan, panawanak. Kung ang amin ang kale, mawatan na ka namin. Kasapulak mo. Nang sweldoan ka. Eh, kita daman na kup-kupit mo. Kagangay angkel tamasapul ko met didak matikan. Ano kung mamata sweldo dak, dami nila kasi tagadama ko ng upak. Alagat dito ka ito sweldong ka. Manuhar ito sweldo yung kanyak. Sus. Amom ti trabaho, munay matan nga, inik kang kati libre apagyanan. Libre nga makan. Ano ba natakayan mo? Sila, panawan na ko, ita nakasusuro ka, tati makil ka. Sila utang mo nga na yung baganakan. Bigbigat ti utang ko na yung baganakan, Mangkel. Saan kayo palipatan? No saan nga gabuka na kayo, nga nang kup-kup ka niya, diyak lamo nun, sa dinong pagtumpalan ti biyag ko. Kalbasan nga nagbalingan na ulpit ti inak. Na ulpit ti amak. Nadya ka mo no sa dinong itan ti handa. Kananyamat ng ti mapaspasama ka na kuha na. Naditoyak lang ang kel. Baka no, kastoyak latan nga aglaklakay nga baro. Apa nga man ipalubos mo ang laklakay nga baro. Ang umarap ka. No, gasawa ka. Diyak pala kabilang tagasawa ang kel. Inakpalagsapol ti mabaling nga. Ad-adda nga, umasensuan ti biyag ko. Basta, saan ka nga may gawid? Saan kayo tumalipatan ng kel? Umay kayo sarsarong karan. Kasi dalatakan ka. Dakil nga utang ko na yung baganakim. Timpayuan niya. Numampesan da kasi ng sulduhan. Manong nemi pinalubusan na karot ti uliteg ko. Kat tinaramid ko manong. Simre kak metlaeng iti sa baling studio. Tayo mang sweldo kanyak. Tadi na man nga harot sweldoan ti ulitag kumanong. May isa nga, medyo sikat kan panakalad nga puti studio manon nemi tinagaplaya. Moderno manon nemi ni kita raramaten da. Ano to ko nam?
Sumura ka kumang trabaho dito, sir. Ako bakante. Sunod lang ta. Guryo, sir. Ako pa ni Richard. Ako ba yun, sir? Masakit ka, no? Kit ka saan nga rin na ta nangarakila ka na tayo. Kayo nun, sir. Tagbaling nga photographer. Siya. Din to ta. Damat nas ka nga papanak. Siya akong, sir. Damat experience ko. Sigurado ka? Oo, sir. Ngalala, ang naga mo? Samuel, sir. Okay, nung magusto ak ti trabaho, alain ka dito eh. Uri akong bakante. Nag-asat ka na masakit ni Richard. Sige, ikaw mo na to eh. Goryo, isunod ka doon ni Samuel. Sir, sarita ang harod no mo ti sweldo ti makabulan. Saan nga binulan dito? Tunggal coverage. Ada pa nakabagim. Mano ka di kontrata na ti Poto? 20% mo. Di na bimbinas no ang sweldo aktinal daw, sir. Sa balbalyan ito magsaritaan na. No lagi di makita ka na pintas ti trabaho. Talagang kaalain ka. Manong nemi pamunpun ti kinaberami ni Guryo tagigam iti video. Irin to ta. Kamera mat kanyak manong. Kabuta ating experience ko sa anong naskan pa nga isuro da amok man niya teramide. Kinapang kami manong nemi, itak pamunpun, pinicture mo kabayatan manong nemi, nga iriwarda ti lungon. Aging ka iti panagnada, nga mapan iti simbaan, iti unag ti simbaan manong. At adagiti kundawi manong nemi nga, picturek, tinatay nga pintas nga balasang. Paisip manong nemi kabayatan. Aging ka manong nemi iti Campo Santo sa ti Padaya. Nakidaya kami ng tana. Nung lulpasan manong nemi gawid kami may sangal daw neta. Kinakaman na ginitiram. Kinunakanyak manong nemi ti manager ni Sir Rudy. Di gitu, sir. Sige, i-develop mo. Amo mo i-develop. Sir, kayang-kaya at experience ko. Hindi malpasan manong nemi kinita ni Sir Rudy. Uy, nalalaing ka ni Richard. Mapaisa mo pa na nalpasan nga na tayo. Nagkapang studio. Ito yan uncle ko, sir. Sikat idi akong pala kalaban na. Ngamitan darak kalaban na. Costume natin. Please share this program. Share. And kan padanan ito pagkasalitaan ni Samuel. Ano na ito ipakasalitaan ni Samuel? Padaanan nyo. Hindi na masusulduan. Nagkabuti ka sa tuwing trabaho, Samuel. Alain ka. Agdeli ka. Nunas ka nga pagbalian ka assistant manager, Aramide. Sir. Aman. Napadasa mo ti video? Nag-video? Hampay, sir. Agpasusuro ka kiniguryo. No, kastit kinalaing mo nga, agarte. Ito yung agpanag-picture. Baka nalalaing ka man yun, video camera, ti usarem. Eri ababa nga panao manong name yung sweldo akon. Ada daily nga sweldo. Ada pag commission ko. No, ada tayo photo and video coverage manong name. Umis-isa mo ko nagsagsagawisyo no awat kon ti kwartak. Kaslay ta ka lang makaawat ti kwartak. Nagana kami di manong atawan iti ay ng uncle ko. Sir, ngam talagang libre lang ti pagyanak. Kan kanek. Dito yung katagyang kami dito mismo dito studio. Di libre ka man dito eh. Sagsweldo ka. Kanada commission mo. Agurno ka, sir. Dapat lang nagraduar ka ti elementarya lang. Sapo. Bagat nalaing ka baro. Amom, no ituloy mo ti kinalaing mo, kinasingpat mo, saan kang bisbisyo, umasenso ka. Ay, kamarak, sir. Nag-stay anak ka ro dito studio manong name no kasta ngarabi. Nag-over tayo man. Nag-develop pa, nag-edit tak, manong naming. Sisyak lang no ka ti mamatbati trabi.
Naging ka manong name nga nag-birthday ni Sir Rudy. Oh, birthday ko ha. Kapintasan nga coverage. Ay, di kad adamad lang komisyon ko na ko, sir. Di mo lang regalo kanya akong loko. Umaga to amin sa Jabalay, ha? Dinner. Wan, sir. Apay ka din saan? Naibidyo manong name ka naiputong kabayatan ti medyo ang grande mata party. Naging ganas lang sulit dagiti bukal ti matak manong name di makita ti may nga babae nga imasdek ni Sir Rudy sa imagek. Anak na nga ta. Pinayapahinak manong name ni Sir Rudy. Samuel! Ala na kami man karati anak ko. Sang-sangpet na nagamot sa Manila. Karadraduar na. Lalaw. Sige, sir. Okay, sir. Dito met ni misis ko. Ni Mamo Agnes. Kakaiso ng anak mi. Ha? Yolanda. Manong Nemi, nagpicture da nga talo. Nakais-isem ni Yolanda. Nagpintas. Kabayatan di parte manong Nemi, nakigtutak tumastig ni Yolanda kanya. Hi, Samuel. Ma'am. Nabagay ka sa Manila. Oray no kasamar kat sana kag bakasyon. Tared-redso king ganag turpusa. May sa kakagayam ka nagiti empleyado ni Papa. Wen, ma'am. Adamatan dandali makatawin ko. Naling kakalungat ko na ni Papa. Dito ti, ubingan pa ila di makasusuruak. Tigas ito yung trabaho. At girlfriend mo? Ako pa ila dati panunod ko eh. Tapay mo taon mo. Baka inanunak ti doha tawan ng ka. 23? What? Sige, ma'am. Siguro. Ato ti kita kararim kang ka. Baka da boyfriend mo. Awan pa eh. Baka na kita kararim kanya kan tsaka mo. No, ako mo ti masusurok nga ayaw na may sakadakwada. Baka kahit mo ang cellphone number ko. Ako ang cellphone ko. Aba di ka gumatang. Umanayin jay landline nga da jay studio. O rin di ka kagangin lang na si cellphone. Ako man pa lang edit cellphone eh. Sige. Stayin ka sa studio ba? Tawagan ka to. Manong Nemi. Noon niya ka din nga ta, tiriknak, kat kasta nga ta, tirik na ni Yolanda. Tapay lang mariknak, tikas ti Manong. Idin to talaga doon, nagiti customer ko, Manong Nemi, ti shop, nga babay, nga umay papicture, nga pespe-sexy, nga mang sulsulisog kanya. Nga maong pulos, tinakariknak, kat kasto yung harikna. Agayata kon, Manong Nemi. Kada di ba't lang arabi, Manong Nemi, nagkawin akong dito siya shop. Nagdigusak. Kalpasan na. Kahit kung di maturog, idagring ti telepono. Baka na customer ko na. Baka no, sinong bata? Hello? Hello, Samuel. Saan na tayo? Di Yolanda. Di kami naturog. Abi, nasapa ka nga pimanaw. Oo, madanas kang haramidag dita. Madabay pala ti inom da, Papa. Kaya di kita gagayam na. Di kita nga gagayam mo. Di kita barkadam. Nag-awid dan. Ada akong dito silad ko.
Mabalin mo ti mato, agid dayan das ti telepono? Mabalin. At dasupad to'y. O gidahan. Tapno, saan ka mata? Abay, napaod ka dito pagsalita ta? Di mo ka di kaya ti magsasalita ka niya? Bueno, di mo kaya ti mapuyatan? Okay lang, basta sikat ka sa salita. Anat marik ng paraan niya? Siya sino kumatisal ng group up ken ka? Kinapudno na, ito lang ang marik ng tigastoy. Manipur dito nakikita ta, nagsasalita ta, kasla, saan ka pulos nga mapunas itimugin ko? Ora iti agdigdi ko sa sikat imagine. Luko ka. At siyempre nagsabsabon ka, kasla sakti sabsabon nam. O na, kada ito nga man nagsasalita ta, kasla ka lang ti abay ko. Sayang. Anot sayang? Nasa anak lang ako makastoy. Baka may kariyakan kang agarem. Apay, una niya ka sa saad mo. No talaga marignam, at akat makipawal kang ka. Bugbugtong ngayon, anak. Dapapakin ni mamang mo. Nakapag-graduar kan. Ag-take kan to the board. Ag-trabaho kan ton. Hanak to namang nama kan dapapakin ni mama. Agurnungak to. Para ti masakbayan. Masakbayan kat. Dakan tinaran niya masakbayan. Para ti palakabangon ti pamilya. I love you. Ha? I love you. Baka kung namlang. No. Mariknak. Iti kaon ka. Si katidiktar ka ni Kristi Puso. Sunalain sana kami kari. Sa mo panpanutin ti kasasahad mo. Tinaskan kat mariknam tigbatpat panang ipatig mo kanya. Siguro, isigalak. Di panang ipagarap mo no, aklunan ka matladakos. Kahit mo sahun, nuwan niya ti marikriknam, kastaman ti marikriknam. Lalamat presa at keng ka. Nandiyak pulos marik na nato kada kiti agar-arim kanya. No kasta untan? Hubis ba? Ngem, adalit ko keng kakondisyon ha? Di ba ti anapod no ngayat kat unconditional love? Kahit kung sawa na kat, itakit ilibat na palang kada papakin ni mama. Sige, mawatan ka. Gabutan no maamwanda, sigurado nga pawilan na kang mga ipatag kanyak, di ba? Baka ikatanak pa ni papang mo ito trabaho. Inlimad mi nga road kani Yolanda manong naimi tilerasyon mi. No mailiw siguro kanyak, umay dito siya. Umanayan manong naimi niya kinita kami nga ginisem. Nga saan nga madlaw ni papang na. Ay nga, manong naimi nga no dumteng di day off ko. No day off ko kit awan ni Irana nga makamer. Siyempre, mapanak na paspas siya. Nagtulagan mi manong nemi. Nagkita kami di mall. Napang kami di mall, manong nemi nagpaspasyar, nag-shopping, nagmerienda, nag-lunch. Baka kahit mo mga pun nag-buhit sine. Abintas ti palabas. O, pagiging saan? Ang mga ano, makakita ka lata. Ang mga idanong ganda papakin ng mamang mo, awang nga damit. Let's go. Nagbuhay at sine. Iti unang tibag sinyan manon na imi maarakop ko isona. Samuel. Abay nga takas tuyak. Nganya. Pure na may salungasing dito ti paglintigan na papakin ni mama. Iba't patig ka una yun Samuel.
Nakasagana ka ating alaksidan na kas pagarikan. Saan ko ma? Saan ko malaksidan? Kasapula kita eh. I love you more. Iti damo ang gundaway manumnemi nga mamalag dagiti lips. Dagiti bibig ni Yolanda. Virgin, dagiti lips mo. Saan nga virgin tinamalamutin. Sika, at ang experience mo. One time. Sika pa'y laing, sikan to laing, Yolanda. Nagsamit, dagiti bibig mo. Uy. Ano na ito, nakulap mo, ama na ito, nabaroko mo. Nagmayat nga yayamin. Mamalit nga rin, katakti-brak. Tapos nawaywaya ka. Na minsan, may kaduwa nga date di manong naming gamlatag buhit sini, ti may katlo na gundaway manong. Gamo siguro ti kinarugso mi manong nami, imbes nga mapangkamtiyo nagtibagsin yan na pangkamitimay sang hotel. Samuel, baka masikukan nak, baka baybayan nak. Saan ka itong baybayan? Mabut-buteng, kana ko matkaputing mo. Rumbeng ka din itid kukin ka. Adatan dito eh. Malagsid na sa mo pala kayan. Ngawan ti mapasamang ka data, ito unos ti talong oras. Aging ka lang ti agik. Aging ka lang ti agik. Apros, okay? O sige, nasa ko na mo. Angem iti kumulgil ayaban manong nemi trugso ditong galmay sa kada kami. Manong nemi aging galang tapros kanagek kuna na kanarakop. Ngemi di lamo-lamo kami kat nagdanesen tilasag kinlasag man. Numuna, tapad padasag matan di mabuy-buyak manong nemi. Anandan nga maragso tirik na kanumangig ko na kiti asog ka na rin eng ni Yolanda. Kaya sundin ang dagdag kanyak. Come on, Samuel. Aramidan tan. Loko ka na, di mo ituloy, dalawagan ka. Dito yung narod manong naming na pisang titalon ti langit ni Yolanda. Virgin nga talaga manong naming ti babae ng ipatpatag kong yung mga ipatpatag ka. Masansan ni din manong naming araramidan mi dagpapasitiragsak. Gabuta ka sa pulan tirik nami kan gabutag pimpinatag kami. Limad da ito'y manong naming kadagin naganak ken kuana. Kadto kasta, mapagustuhan mi tirik nami. Ugat atapan na papakin ni mama. Nga niya. Nga da boyfriend kon. Awag ba'y ko nakmet? Matuloy kita kararam kang ka. Dagiti ka opisina ak. Kanada dagiti may ibang paspasya kanyak sa dibalay. Si kamat ipatpatik ko, Samuel. Adi mo matkayat ka maamuan dagiti parents mo. Nga siyak ti kaya nayat mo. Awan turid mo mga ipudno, kadakwada. Gabutan naman mga santa kakayat sang kadi. Mamisak lang ang gagang nga empleyado da. Ngayon nakasagana ka, nalaksidan da. Sang kang tunga baybayan Yolanda. Adan sang kabasit ngorlong ko. Nga parati pa nagkasarta, kan pangrugyan tagas pagkarikan. Omot sa bali nga pagkastuhak. Tilayang na. Personal nga ang gastos ko. Libre man amin. Magkasagana ka mangitaray kanya kas pagarikan. Nusanda ka akayat na kiti parents ko. Yeah, apikit din saan. Almost 2 years manong name it relasyon mi ni Yolanda. Limit ka rin naganak kang kuhan.
No talaga, manong nimi kayat na, gasawa kami, kada pangikasar ko ken kuhanan. Or nung amin nga sweldo, manong nimi na inot akmi. Aging ka, manong nimi, iti may nga aldaw, timawag ni Yolanda. Hello, Yolanda? Adobrak. No, adobram. Lapat patig to bram yung shot. Adanita ni Papa? Awan. Dakam lang kini Richard. Agad edit kami. Aday bagak. Ano nita? Ano problema? Ano problema? Ada pangyasawaan, da papakin mamakanyak. At da pangyasawaan da ken ka. May isang engineer. Da bukod na nga construction firm. Agkong kontrata ka na iti building. Namindol nga may pimasya dito balay. Kayat na papakin mamanga. Sutag baling nasawag. Ipatpatig mo ka di suna. No, sikat ipatpatig ko. Ano nga ron? Jack nga ron makapag-desisyon eh. Sigal natin makadesisyon noon niya tayo ramidem. No talagang sa mong ipatpatig dating engineer nga kahit na kiti parents mo. Siyempre, awad mambalin na kiti parents mo. Ngimlaksi na nagmat nga anak. Imbagada? Sigurado lakid di. Orisan na pa imbaga. Noon engineer at pakiasawaak. Sigurado, may pataktaran ng Trepinas ng balay. O rin sa anak to ng opisina. Nagbili na ka senyorita. May doon namin nakasapulak. Kasi natin pagbagana eh. Mga patakder iti mansion. Nagbali na ka senyorita. Ngawan sa bali nga si Kaswek. Nasang ati bagik. Nagita anak mi, nagdanto anak mi. Siya ngay, magagingala iti picture. Nagasagana ka din ang mga kanyak iti mansyon. Saan gumay ka rin iti mansyon? No gagangay lang ang balay siguro. Kat, aging kakala iti fotografer. Kabaylak siguro mo, iti mga ipatakder, iti basit lang ha. Shop. Tagnubukot ko mit ang negosyo. Amog mat amin ng trabaho. Punan lat kurang. Sige. Dadal tayo bagak. Bye. Yolanda. No kas pagarigan man ta. Isinanak ka makaasawa ka kin engineer. Siguro. Santo nga siyak ti may sa karigati bang cover. Hindi kalay sayo. Tapi met. San ko may turet ka na may ituran. May matang, hindi pa nakiasawa hindi sa balik. Ngayon sa mo mabalaw. Asinuha ko ma. Tapos talin na iti parang ipatag mo kanya. Saan ko maipaitan yaman nga maipaikan ka engineer kay magbaka. Imlag-lagi pem. Nasinaw, nasudi ka natarnaw ti panagayit ko ken ka. Awanin sa baling ayatek no sa nasiksika. Uri no to, uri no kas pagharigan ta danto nasawang. Kanindi nga pa nagsarita mi kini Yolanda manong may mangrugin nga agpanaas ti barukong ko.
Kasi lang na tinuro, di ba nagsasauna kat kaslap, adada nga tong palan na digiti parents na. Ngem ti kis ti puso. Timawag manin manunay mi kalpasan ti duangal daw. Samuel, pilitin nagnapapakin ni mama. Umento ka rin ito Domingo mga asawan. The engineer. No kayat mo, agtareta. Agtareta? Diyan kaya. No talagang matpatignan. Umanugot ka. Diyan ka mo tiramidek. Ipatpatig mo ka din, engineer? Saan? Sikat ipatpatig ko. Ipatpatig na ka din, engineer? Siguro Api ko makait ng kasawain no din ang ipatpatig. Manong nimi kabigatan na day off ko. Isya ka mismo, titakitulag ken kuha nang agkita kami timon. Idada kami nga agmimirianda manong nimi. Di mi pulis din namnama. Nga makita na kami ni Sir Rudy. Papa? Ay, niya kita sa wanda ito eh. Ha? Sir Rudy, day off ko. Amo ka day off mo, sungat na ka to eh. Nga mapaya ka doon tiyanak ko. Ay, itik na nakyo, sir. Yolanda. Ay, itan nakakalong. Kasi ka ay itan misuna. Kinabot nun, sir, kat nabayagan relasyon mi. Anya? Yolanda? Ba, I'm sorry. Nagkirelasyon ka kareto yung photographer ko lang? Kaano, pay? Nabayagan, papa. Umaykan. Umaykan. Kasi ka, Samuel. Yung kaalanan di kitigamit mo sa J Studio. Kat pumano ka. Ikateng kay tamad lain. Sir, agpimpinat kami gano'n. Ngayon saan na kakayat? Ang moment nga tapak kay asawaan na engineer. Ang kamlaunay nga naganak kakaiso ng anak mi. Kas kayang kalayan ti pakiasawaan na. Tegbaling nga manugang mi. Umaykan, Yolanda. Papa, umaykan. Manong name yawanan tinaramidak. Pinagawin nagdo di studio manong name imbilin dagayamin kini Richard Yamin. Pare, abay. Abay nga inikat na ka ni boss. Kinimbilin na kanya. Nung dumanong ka dito dagdagan ka nga mangalan ka na ginigamit mo. Imbag lagi din pare. Talakagatang ako nito yung camera, video, ken photo. Nesuto sa rem, kuhak na ito So, timbaga ni boss Nuwan niya lang yung tikukam sa alayam ng irwan. Nga paano nito Tapay namin. Anak kinagura ni boss ka. E dito nakapimpinas sa trabaho. Baka may kawan to ni customer, rawang kan. Maraming ko Anak kami talagbasulam. Nagduktala lang kami kini Yolanda. Di anak na apay. Nubiyak so na Anya? Nabayagin. Masansan pa nga, mapasama ka na kami. Siyak tinangdamo king kuwana. Susabo. Naggasat ka, nagpintas ni Yolanda. Awat saan nga kurso na king kuwana. Nubiyam gaya. Nanubiyak, itinalimid. Yung natuktala ng tikinapon no. At dapat nga asawan na king kuwana ng engineer na. Uwe nga ron. Amok dita. Agabali na pare. Nagpapas kamat kang kuwanan. Tinasakit, no, amo kumapay nga nagunod. Katagsina kayo. Iba't patay ko ni Yolanda. Kaslawanan ti sa serbikan yak, tibiyag. Nuwa po ko kisuna. Mabali mo, talaga saan ta kakayat na naghanak ni Yolanda.
Kaya na mapukawang ka pa yung trabaho. Pare, orin no saan tantong agkadwa. No, kita ta. Agparit ang tulat, agkadwa na. Awit kon ti arawatek manunemi, kastamat na nagidi kamit ko. Awanti mas nop apo anak. Kumusta nga tamat na Uncle Silin? Napanag iti pwesto na manunemi nakasaramat gaya man. Nabayagin manunemi. Nga na po ka ang tinegosyo ng Uncle Silin. Ano nga trabaho lang areta? Napanag iti restaurant manunemi iti nga nag-stambay. Awan ti mas nop apo anak eh. No sa tinut nagkapuan. Siguro. Kasi tiyabit lahat manunemi di papanak. Mat sa bali nga trabaho. No saan nga ti agbali nga photographer ken na. Nagiga manunemi nakakita ti telepon po. Timawag ak manunemi di balay. Balay da Yolanda. Barbaring konak no isut makasungbat. Kaya di sungag peso. Yolanda. Irobot mo na kita rawatan. Umaykan nagtareta. Ayan mo. Adag dito imhol. Kinapundo na kit. Kahit ka kumakakontakin, Ben. Ngayon pang kontakin ka. Tapno makapagpakada ang matlahan ka. Makapagpakada. Awan ti maramid ko. Nadagtong pal karignagan na kanya. Husto da. Noon yung engineer, pag-asawaak. Agbali na ka na namay. Yung musika. Agrigatak ti danam. Tao matibalay mo. Awan lati dawan, upay ada urnong mo ako nam. Agpagkadakon. Magtatimawag ka. Tapno formal matlaing di ba nagpakadakin ka. Yolanda, kahit mong sawan, kasta may sakanta. I love you. And goodbye. Ipatpatig ka, Samuel. Sikatida mo ngayat ko. Masusurot to nga tamat ka. Ayatin, tiagbaling asawak ka ng engineer. Naman pa'y nasakit, nga masusurot kang tungalipatin. Kan masusurot tumat ngayatan ng engineer. I'm so sorry. Samuel? Anda ka pala dita? Anda ka dumdumngig ka, Yolanda. Katunggal balikas mo. Kasal na kadadadam nga punyal nga mang duyok-duyok iti puso. Kapunta na sakit, Yolanda. Salud-sud ka rin no, apay akastoy, dagiti pasamak. Apay nga da, agay na ayat ngagsina. Apay nga da, dagiti agasawang ngagsina. Kas kadagiti naganak kanya. Hindi pa nagsina da, yung baati da, nga nakakaasi. O anan dati puso ken kararwa. Kas ken kahit ha. Inkarim ti ayat, nga din ang balbali yung iman niya. I love you, goodbye ko naman din. Wait, no ba na sakit? Lipatin kan. No ba na sakit, Samuel? Susuruan ak ba't tinalipatin? Kaya daw dahod ko ang sabi ko nga. Da makasarak kan to ti mas ngamiti siyak. I love you. Goodbye. Manong name is Simreka kiti may sa karinderya.
Numampaysahan ko pala pinadas iti minum. Im naginumak. Nakadog ti minum anong nemi kat ananawa anak taking kukat karinderya. Agsara kami, barok. Kasano pa ita nga makarwar ka, makatakder ka kat customer tilangam. Manong nemi di jayak ka naturog. Ngem ara ko peklata di kiti gamit ko. Ti video camera kan camera. Kani kiti gamit agraman di kita rawatek manong. Parigatin na mapukaw ko dito eh. Kabigatan na manong nemi supalan panakaring ko di aglukat manin ti karinderya. May isa karig di servidura manong nemi ti masudi. Manong, siguro nausawang kaitan. Dito ay kayo mga nakaturog. Naumala na po kung ang gamit ko. Awan, takap-kabamat ina. Baka makaisbo ka. Nadya ti si Al. Kagama na kadik. Manong nemi nakidigosak pa yan iti karinderya. Hindi makadigosak. Baka kahit mo agorder ni pamigat mo barok. Mayatin dya paksiw. Agkaldo ka tapno mausawang kamay katihang Uber mo. Namigata ka ron manong nemi. Ni Shelly manong nemi timang isesreb kanya. Ti servidura anang riing kanya kita. Awanin ti order mo mano. Siya gayam ni Samuel. Siya man ni Shelly. Siguro nagbarte ka po ta ada nang pangaikan ka. Ada nang isina kanya. Di lang kalamang nga nagsalita kami. I love you, goodbye, wala na kanya eh. Kasta, kita kaputa kasi siya tinapasamak, arak mo tindi. Ang makatulong king kati arak manong. Samuel tinagan ko. Siya man ni Sally. Wala timabalin nga, may recommender mo nga, pagkasiraan? Pagkasiraan? Hindi, ada ka ruba nga bakante nga balay. Pagkasiraan na rin makalaos lang itang pimano di kita nabati nga unong dati nga nangukuparo. Okay na dyan. Good for 2, 1, 3. Nadasala sa data, kusina na, at 2 kwarto. Madamat comfort room na. Danom ngay. Danom. Nadagri po. Prime water. Sa adas nagpeng ang bomba. Karo ba yun? 2 lang ang balay tabaet. Mabaling nga ito bukay niya de. Sa pulet, tapos nga sa takit mapanak. Sa pulen tinana Celia. Agkang kanagang kami eh. Ano to eh? Basta sa pulang ti balay ti kapitan, ang kakarubada. Inted na anong name ti barangay da, nangarkilaak ti tricycle kat napanak sa dyan. Kinasahar ti bakit. Siya tamarok ta mo, maukupar nga dagos man lang. Ang ti paglintigan akit ko 2 months deposit and 1 month advance. Reglado na. Barak lang withdraw. Ang okuparak ko man. Kaya pangipanak ka rin gamit ko. Kasi na nga rin tinapasamak manong name, okay na ito Mabalingkot mga iposto dito iti. Orita sa dagman ti highway. Manong name, nagbayad ak. Ti 2-3 nga bulan. Nana, napindas na ito nga lugar Agad sulit ka dito Ang nagmamisa ka, wala siya servina. Sapul ko mga asawa, madamat anak mo. Mangipas de ka sa dito ti photo studio. Ano ka photo studio? Photoshop. Masa ka photographer. Ada picture. Una na. Gusto kang camera, kaya hanta pa video camera. Staya, cameraman ka. Kada photographer ka. Una na.
Isul pag sa pula kami naikatak eh. Ang mabalin siguro mangipaskilak sa Jaya. Jaya dalang na sumrek. I-placard ko. Ngay bagak nga dito ti anti-shop ko. Kita mang nayon ka karta barok. Ano mo? Agnegosyo ka dito eh. Ang bali na na. Basta lagin dito. Okay dito eh. Kita. Ang pagkabita kita telepono. Tapos na kasta kita dapang tawagan na kanya. Kasta nga rin tinaramid ko manong nemi. Kat kaputa mamutak maten, dagiti dati nga customer mi manong nemi, itinaganak nga kukwa ti ama ni Yolanda. Nakadududu manong nemi, di kiti tumawag kanyak. Hello Samuel. Hello sir. Napadasa ko ti serbisyum. Umakadutag sarita ta. Kasarado ta anak ko, sikat mang kamer. Agam siksikan samet. Mga alaklukat kadwa ko nakapilitan. Tinawagak manong name ni Richard. Richard, mabaling ka nga lain nga ekstra. Tiyan niya. Adamatin bukod ko negosyo eh. Kadyak masarapan. Ado na kita yung tawag. Ado na kita adak man dito. Agikat kan. Tanong mo sweldo mo dito. Times 2. Kanya? Kabaylam. Uwin. Duwatan. Nagpartner tan. May nakaro tinulungan manong name ni Richard. Aray, masapul nga da pwesto mo. Mga anak kapag pwesto mo di sentro. Saan nga dito eh? Magkita ka mga rod. Tawang gayam. Di ko matender. Diyan niya. Di ka sa ni Yolanda kin engineer. Nakaschedule next week. Di ko matender. Matsikam. Ngayon kapilitan nga talaga nga kaperan mi. Kung nagikat ka, sampay, nagikat ako may tinulungan. Magsabol ka man, tikadwag na, uri duha. Tiadaan muna na, kan utility, para bunag, kan agigam ti silaw. Talagang negosyo ka na. Inon na anak, kasta gumawa mo tirantak eh. Kasta, nakaala kong manong name it talo nga kadwa. Adamat experience si May sa kapata nalaigmat manong. Hanggang dan shop ko manong name it sentro sa syudad. Sanga na pupuutan manong name it panaglabas ti panawen agduang atawanan ng negosyo. Iri may isang gundahoy manong name na bang ko pinasyar ni Uncle Silin. Nakakutsak ba na? Siyempre, ang negosyo ko eh. Sama talaga na asenso. Ure ka sa trabaho manong namin nung talaga nga naganar. At umandig di ka-kompidensya, ngayon na pintas ni serbisyong, sikat tawagan na. Basta sampay nagabalbali ti balay nga pinanawak hindi manong nemi. Di naman sa agak ti kotse. At then, Uncle Silin. Uncle! Ay! Samuel! Nagtaray manong name sinabat kumait ka na ginarakob kami ti Uncle. Ay sus, dekot sekan. Kamusta ti negosyo yun? Ay, bayagan nga awan na. Ni Orto Brayota. Awan? Nagkaasawa mo tindig ka kasinsin mo. Isudan natin magsuportar kanya kata napagraduar ko matida. Kamusta ka? Dekot seka. Ang negosyo mo, nagbasa ka, nagkaraduar ka. Nagpatinggak sa elementary uncle. Nakarod. Kasi sinusuro kanya. Nagyana kita may isang siya. Napauta ka. Yan pinagtalaw na, kabuta. Nanubiyak niya anak na. Didakmat kayat. So pinagtalaw na. Nabayagan nga nagsawa. Dinubiyak. Kasi abay ka di kagasawa, kasapulam barok. Ay na, agasawa ka, kasapulam. Kasapulam di anak, ti putot. Matkarod. Awan ti, numabali ng angkel, kadyakong kayat eh. Ti agayat. Kadyakan kayat pati masaktan. Produkto ak lang arodan ti broken family. Isinanak pati babae ng patpatid ko. Gabuti kasto kasasahad ko.
Ay, nabak lang kamatan. Ang dabas siya na kail. Kumit kita ng tiluteng pangipatak direk, balay ko. Gumuatan ka kasta. Dito ko lang nagkapo nga lugar. Iti pangipatak direk. Kita ba mo tamang kita akto no sunod ti agluti ti aglako ti lute. Diyan corner sa diyan ko ma. Mam tatamagig no sen aking kuha. Napinta sa diyan nga pagbalayam. Tas sa diyan pa yan ti pagpasdagam ti shop mo. Uncle, ana. Uminom man dyan Romeo. Hagan sobrang kantaw dati ba't nga dito di bakilam. Talagang kantuwa yun. Si Shaklatan. Umitak lata sa sarungkaran na kita anak ko. Una sa angkat, urunurek idang mapansarungkaran. Mailiwak magkaragit yung puko. No, kasi nagla ko man ito, ito yak matinagyan. Tawarin no, bayad ha. E pagkikinam nga ron, ada, kasarak. Isumatin ti yan shop ko sa adamad lang pwesto kiti sentro. Naganar ka siguro baro kaya medyo uncle. Do pa yado na giti kakompetensya ken na adumaten na giti baro nga teknolohiya. Mamanumat na giti pa-picture tadabat ang bukod na kamera. Naglalalo agad talaga doon na giti mapitas nga cellphone. Baka ata pa yung cellphone mo kasjay. Adamat uncle. Rumpeng laeng kasto ti talaga ti bihag, ada di kiti negosyo nga matay, kapati, kada na kiti moderno, ti panagbalbalit ti teknolohiya. Ada pwede kiti negosyo di nga, negosyo di kiti babasit, nga patayin di kiti rakel, higante nga korporasyon, kas kumangan ti kita karinderya, restaurant. Saan nga mapukaw ti karinderya, angkel, kapata, saan namat nga, makasapol di kiti lutot karinderya, kanigiti adda kanigiti narakil ng food chain. Kaya mumbeteng kanigiti nga panahon, kanigiti tao, maklas. Ure ko masang rumbeng nga, handa kahit di kasi makan kita, gabuta, mapandang, kaslada malalapak lang launa yan. Kasla malala nakakurkurapay, no, karinderya at papanam, no, mangangka. Speaking of karinderya, manunimi, napanak manin, iti may sagundaway, iti karinderya, iti nga imiyanak. Hi, Shelly. Ay! Anong Samuel? Nakalagip ka man nga medto eh. Mailiwa kiti paksiyo dito eh. Gura-gura, idasarang ka. Ini mga anak manon na imi. Nagtugawan ni Shelly, sangwana. Agaman na king ka Shelly. Ano yung pagyamanam kanya? Siyempre, sikat din eh. Nagkarumender kanya kanya. Pagkasarak. Wana. Nagpintasan ni biyag mo, Manong Samuel. Naasenso ti negosyo. Dekotse ka pa yan. Nanda pa yan nakapundo nga ornong ko iti bangko. Kat mga asawa ka na. Apaging ka na ita. Dadya nang isinakin ka nga press lab mo, gusto pala ipatpatig mo. Tsaka mo. Sabi ka di mo. Katsi ka. Hindi ka pa nag-asawa? Apag bisuot ka. Di mo ka na yun nga awan tagarim ka, kinapindas ka. Adot agar-arim kanyak. Adot ito may makapaspasyar kanyak sa diabalay. Dadi uroray ko mga pasyar kanyak, saan ba't nga umay? Siguro kat saan ko pulos nga mauray. Sabi ko nam, tapay. Nabintas itan di biyag na. E din to tasyak, ang talinaedak lang serbitura. Serbitura ka lang. Pasaray, siyak ti, agluto. No saan nga masango di para luto. Nangaroon na kat sadot mo balog mo Sige. Manot bayatak. Hindi ko manong limin dili mga kaso. Ako pang suplimi. Keep the change. Manong Samuel. Talaga baknangin. Ka baknang. Gagangay lang. Hindi may isang aldaw nga doctor to shop manong nemi. Nag-ring cellphone ko. Saan nga nakapunbok?
Hello? Customer dito eh? Sana ka customer. Saan dito eh? Di mo malasin timag ko? Yolanda. Yolanda. Kumusta ka, Samuel? Nakasenso ka nun. Anda ba sit? Anda asawa mo? Awan. Girlfriend. Awan. Tapay. Siya pala tapat patig mo. Diyan ka mo sumbatan neta. Si Kamet, sobrang unay panagayat mo kanya. Ngayon, nasiyat lo unay no kasta. Amom, sana ka naragsak di sidong ni engineer. Diyan man salut-surin no, ragsak ka mo na saan. Inabot no na. Agbeso, maraming ko di kay kahit ko. Itad namin na ka sa pulak. Iso na lang ta. Bulgar. Mga isang patpat sa baling ang babae dito balay. Anya. Uwalit mismo nga sang anak. Ibabuya na, di pa nang lipot na kanya. Yung sa mga anak, ba't ka di masaktan? No maramin na, bigit yung jak maramin. Saan kumat pa nga susurong ipatpatigso na? Tadyak mat marik na, ti panang ipatag na kanya. No, talagang ipatpatig na, saan ang karamid pa nga makirelasyon sa bahalang babae? Nakabulbulgar, ti pa nagbabae na. Isang pad na pwede ti balay. Amang mangikot ti romansada. Amo ka dito papakin mamang mo ti amin? Amo da. Bababawi naman ano, apeng nga, pinilit na ka nakiasawa kang kuhana. Gabot na makita damit, kasana ka naragsak. Manot anak mo, dua. Diyan ba't problema data, damat yayad ah. Nakadadayo pa itirik nada kanya ka. No awanak, sandak na sa pulan. So nga, no aramidem mat ni engineer di kasjay, aramidek mat. Samuel? Yolanda? Do you still love me? Abay nga dinagsungmatan. Kat nung pagarigan na ibagak nga patag kapailahan. Very good. Nagsinubyanan ta. Ure no nagkasarkam kin engineer. Awang bibiyang na nagdan nata. Panawam na kitandak mo. Huwin. Kasaritak ta asawak. Sapul nga ta ka, ang sumapang kam ti abogado. Napasamak ti illegal separation. Sa amin to, ibag natin pa nakan-anal ka sa army. Nungas pagarikan na may atak. Mayat nga ta, di parents mo. Awan na ti bibiyang na kanya. Kan kahit naman ang nagsina kami, kin-engineer. Sana nga rin na naragsak. Ana, sa dinun pang nanunakan ka, I miss you. And I love you. Kahit mo tagbaling kabit? Ha? Kabit? Kirida tilabas mo sa kadi. Nga, agbababae di asawam, sa kamat aglalaki. Kakabilit na nakastaan ka ba't kasi mo taramid ti asawak.
Kan adda ka balad nga nakasagana nga mga awat kanyak sang kadi. Isang ko pulos nga nasusurong inayat ni engineer. Sika pala di patpatag ko, Samuel. I miss you. Kinapin na sa launay, tasak pala di patpatag mo. Saan ko sinumbatan manong naming ti saludsud na. No kayat ko manong naming ang sinumbiyanan kami. May nagdinanon manong naming dito siya. Nadabes sa nga ilik manong naming ang customer ko nga kasasalita, edi sumrek. Kaya may nakmulatan, inarakop nga inagkan. Ay, sir. Sut misis mo? Saan? Sino nga ito na, sir? Api nga inarakop na kainagkan. Saan nga sut misis ko? Ngayong lalaki nak. Kirida isula. Sikamat sa mo tayo magbagal. Mabaling ka din ang tugaw ka. Palpasak lang ta. Sige nga ron. Kaya nakapanawan ti customer manon nemi inulit na tinangarakop nga nangagik ka niya. Ngayon saan ko ang binalas manong nemi at arakop nga nangagik na. Tugaw ka. Wala na makakita. Nagbaling ka din kastoy. Yolanda. Gabuti patpatik ka. Gabut ka, may hiliw ka. Ken, gabuti ka sa diya karabit ti asawa. Kahit mo na balsen. Dapat lang. Di mo kayat? I'm sorry, Yolanda. Tsaka kahit nagbasol. Nagbasol. Nagsinublihan ng may isang nga balso nga relasyon. Asawa na kapailang ng engineer. At palang kalintagan na kayang ka. Kasanon no, papapatay na ng engineer. I'm sorry. Di na ka din ipatpatig. Nagbaling kalayangan nga. Pasit ti kalman. Api nga rin nga ang asawa maging ganat ta. Di siya pala patpatig mo. Siguro kat sampay nga dimteng ti panawin. Tablood na asawa. Baka kadag ito yan. No, kasta. Sana ko nakakayat. I'm sorry, Yolanda. Nagbaling ka lang na pasit ti kalman. Dediragsak ti kalman. Saan nga mapusubli tanalpasin. Tiagdama ka di masangwanan. Iso'y tatinaskan. Mabalim mo ti pumanaw. Kada to kung ura customer. I'm sorry, Yolanda. Nagbindot ka ti desisyon mo. Nasyak kumainit ti pinilim. Siguro si itat kumati kaduwak. Ang sagrap ti kastoy nga baliki. Pumanaw ka. Manong nemi nagdardarasan nga rimuar ni Yolanda. Nga timbati na kanya kit kusilap. Awanan di ayat ka mariknak kang ka, Yolanda. Kas na ko nagkanggaytay. Nagbaling ka lang nga napaset. Tinapalabas. Manong nemi, kadangatan sumagmanong minutos nga pimanaw ni Yolanda, iti dial ko, tinumero manong nemi ni Sally. Hello, Samuel. Busy ka? Han? Basta ti customer? Ano oras no ang gamit ka? Alas 6 ti Sir Rami. Umay kanto, pasyarin na rabi. Ha? Mauri ka madlangin nga may magpasyal kanya. Gamata nga ti sabong manon nemi. At kalpasan nga na nakapagrabiyak. Nagrubuhat ako. Talo lang ang balay manong nemi ti baet. Ti pagkasirak. Ti balay ti Sally. Nagtugtugak. Ni Sally mismo tinangilukat. Ha? Samuel? Flowers for you. Digdigos mo nga. When, kami ngumaykay, so nga, dinigusa, kamaba yung mata. Di ka pa nakabra. Hindi na ito magkikita na, virgin pa lang na kita. Kaya wala akong boyfriend ko, baka daytan. I love you. May kari ako mga outken ka, kahit may sakan nga manager, businessman.
May kari kay ti puso. No may kari akman ita puso. I love you, Sally. Kinunak ba nung naming kat tinanggal ko, tagsumbang na pingping na sa ko inamalan di kiti lips. Nagbanglo, nagnanam. Agad toothpaste. Kaya nagbanglo ti shampoo. Natural nga banglo. Hala, binisito na ako. Di ka pa sinungbatan. Di sungbatan ako. Nabayakan mo, Orion. Gawa nakta na oray ka. I love you too. Kad naglanang manin na kinibibig mi manong name ada nagsig-amit as dag. Ay, nana, nang pagkarabiyo. Sala nga siya tanda, dapat nilakay ko. Ay, tata. ay. Ano kayo sa wanda ito yung narabidan nyo. Umdamom ti parang pasyar ti anak mo nabisito mo. Gabutay naklunak batin tata. Tang. Nanang. Alagat saan yung harap nga may bayaganin. Pagtutulagan tayo ti kasar. Tapos nagdagos nga kasar. Nakasagana ako natang. Kanorin ni Sally. Nakasagana mo din, di ba? Babaikon ni Orion. Mabaling ka itong tatang nanang nga. Iyawit ko pa lang ni Sally jay pagkasara. Ay, agkasar kayo pa lang muna. Nagsasalita ka pa lang ni Sally manong name. Ganyan ka na nakaturog siguro ng anak ng kuhanak ng kakabsat. Kalanin ng tarwatan. Mangitugot ka lang. Apay, umay ka sa balay ko. Sa pagkasara. Di ko rin natatang kasar tapay. Kasar pa lang. Kasar lat. Ngayon kahit ko antan mausama ka na ta. Simurot nga rin kanyak manong name ni Sally. Kat karedi nga nagpatnag manong. Nagmalin nga Maris Rosas, dito nga rabi, kaputa impaay ni Sally, ti kinabirhen na. Nakaimimas, manong nemi. Naimasak? Kas kaimas iti. Kas kaimas iti paksiw nga lako yun. Loko ka. Ikutot ka. Baka rin imas ni Yolanda. Naimas ka. Abi, di mo kahit nagsinubyanan kayo. Apa mo? Kanya istorya kanya. Diba? Kanya istorya. Napintas siguro ng Yolanda. Yeah, napintas. Moderna. Napintas na. Ngayon mawangkaskan ka. Simple ang kinapintas. Simple ang babae. Simple ang asawa. Simple ang ina. Nagkalay sa kang marod manong name ka ni Sally kat na Uncle Silin tinagbalin nga panaka amak. Agrama matati may isang ikit ko manong name nga kamsat. Kamsat pa'y daddy. Kamsat pa'y ni tatang. Naangay tikalay sa amin manong name nakala simbaan. Naangay reception manong name matisikat nga mul. O nila duwatin ang cater manong. Naghanomon kami manong name di may sa first class nga hotel. Dito kami nga nagplano kay ni Sally. Ano plano? At then, nakita ka nga tangit nga lute. Ije lugar matlang nagkapuak. Dadyo kurso nadak nga dating corner, highway, kanti dalang agpaunag ti barangay. Sadya ko nga, sadya tangay pasdak. Hindi balay ta. Di pumano kang tutuyin. Panawam itong pagkasaram, dati pagkasaram sa jay, lugar mi, kabilitan. Sa dito pangipas na kakiti. Negosyo ta. Sagtalin na tipos sa tinegosyo kati sentro. Nagyaman ang kinapod Diyos na sikatin sakot na kanya. No, basta nga siya ti first love mo. Ngayon sikatin ay kari. Nga sikat to nagbaling nga kakaisuna.
Awag ka diti panggip mo nga, mga sapol ka nagitipod nga naganakin ka. Padasig to nagpanawagan iti social media. Barbaring no. Masara ka kita. No sa dinumantayan da ita. No anya man itan ti kasasada. Di mo ka di kaguray da. Nadagura ka, kadakwada hindi ka mo nagbalinda nga nulpit. Awanin dita nga gura. Gabutasan na panabinabian na pa Diyos. Sige, tulungan ka, mangsapul ka dakwada. Tapos na kastakad mamumatlan ka sa sanda, baka no kasapulan dati tulong mo, kat tulungan tayo na. Adayo manong nemi, itinakaibdakdakan ni nanang tadlay Jibindanao. Irinto, tadamot sa jay samar manong nemi ni tata. Babayan iti Facebook manong nemi, dito kami nga agsasarita, TV Messenger, video call ni tatang. Ay nabarok, pag yung mga naklaunay ta, sana ka malipatan. Kumusta kayo? Hindi kakamsat ko ngay, iti ama. Taluda, anak trabaho yung ngay, nuhun agad, karbintero lata. Mangipawit ka mga ruti, para ka na kami marok. Langit pasensya ka na, no, imbate ka, idi. Nasantak siguro yung bati tatang, sana ka nakasusuro. Babaeng kin Uncle Silin, nakasusuro ak. Isut ita ti trabaho. Numampay, talaga nga baro itan ti teknolohiya, handa masapol. Masapol dalatan, itay, ag video coverage, at photo coverage. Ganito kasaritak ni Nanang Manunemi, Samuel, anak ko. Nang, kumusta kayo? Gustoy, kumusta na taon na, narikat ti panagbiyan. Ano pagsapulan ti asawa ita? Gumubara iti hasyenda, nalakamit ti sweldo. Manumot ti kakabsat ko kata kayo? Nadatalo da. O rin nun saan na kayo madlakab kabilin na asawa yo? Sa pasarid na doon, umaparte ka. Nag-anaano sa katangarot, so kinayat ko. Banyo nang, tedyo ti kompleto nga address yo. Cellphone number yo, mangipaw itak. Ipawit ko, ibagato ka tayo sa control number na. Ay, gaman ang anak ko. Gaman kami kaka. Naparaburang kami manong name talo nga anak kani Shelly. Ket gaputa, naruamot iso na manong name iti trabaho, iti karinderya, malaksit iti shop manong name studio, at dapahin mako na nga restaurant, na saan nga karinderya, at iti sariping manong name iti pestumi, nga timat asawa, ti manage. Damat pitong alamisaan manong nemi. Naganarmet, awan kita empleyado manong nemi. Kat isut umay da pangaldawan, pangarabyan. Lutong bahay manong nemi. Iti adadang menu manong nemi da asawa. Manong nemi awanin sa pulik pay. Iti naited ni Apo Diyos ng kasat kanyak kada kami. Naman pa yung bingak palayang, di pinanawandak na gini naganak kanyak. O rin ng elementary graduate, aklayang manong nemi, ngayon babayan iti sirib, talentong inted, insagot ni Apo Diyos kanyak, inusar ko. Iso ita, iti araramiden mi, manong nemi, paggapuan, iti para kada kami, ken itulong ko, ti pamilya ni tatang, pamilya ni nanang, agramo matende, kakabagyak, ken kakabagyan, ti asawa. Natadumtengking ka, parabor, blessings ti Apo Diyos, may buremet, kadagidak ka sa pulan. Dahil araramiden mi manong nemi. Kaya nga tatgapunan, no, apay nga saan na kami nga baybayan ni Apo Diyos. Awanin sa balipay nga daw damot kong sapay kumata, awanin tinumdumteng nga nakana nga pasamak ni biyag mi agramo maten kadagidipat patay.
Dahil nga rin ti pagkasalita, manong naming itagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa, at sabi ko matad damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti bihag, karigitipadak ni pingeg. More power to your program, manong, and God bless. Ito nga rin itagyaman nga pagkaya mo, Samuel. Thank you kang Samuel. Ito nga panangiburay iti pagkasalita